Naging perwisyo ngayon sa mga taga Zamboanga del Sur, lalo na sa mga mag-aaral na higit na napiktuhan sa malakas na pagbuhos ng ulan na dala ng hagupit ng bagyong Ophil na nagsimula pa kagabi. Katulad nitong Tawagan Sur National High School dito sa Pagadian, sa lalawigan ng Zamboanga del Sur, na halos narahati na ang kanilang gusali sa tubig ulan na kumalat sa ilang ektaryang palayan at kabahayan sa iba pang mga bayan ng lalawigan ito. Sinabi ni Tawagan Sur Barangay Captain Mindato Ting Marcaban na lubog na sa tubig ang mga eskwelahan na sakop sa kanilang barangay at posibleng mansala ang klase ng mga mag-aaral kung magpatuloy ang buhos ng ulan hanggang bukas. Aminado si Marcaban na kinapos na ang taas ng kanilang dike na ginawa bilang paghahanda sa ganitong mga kalamidad. Dahil sa di inasahang taas ng tubig ulan, bungsod ng pagtuloy pang pagkilos ni Ophil dito sa Mindanao. Hindi pa natin matansya ngayon dahil nasa lubog pa tayo, hindi natin malaman kung gano'ng kalaki ang damage ng sakap. Nakasabay na rin ang ilang mga barangay official at ilang kinatawan sa lalawigan sa mga lugar na sinamahan ng pagtaas sa tubig ulan. Sa apat na bayan ng Dumingag, Mulabi, Mahayag at Sapulig ay lumubog na rin kanina. Pero sinabi ni Mulabi Vice Mayor Flavio Saniel na ligtas na ang 25 pamilya doon dahil sa mga naunang rescue training na kanilang ginawa sa kanilang mga kababayan. Nagpasalamat ang Vice Alcalde sa Office of Civil Defense dito sa Zamboanga Peninsula sa walang tigil naman na pagbibigay ng kaalaman sa mga mamamayan dito na may kaugnayan sa mga di inasahang kalamidad. Naghahanda na baka umapaw ang ilog. Kasi every time na may malakas na ulan dito sa Molave, umapaw talaga ang Salog Diot River. At kailangan talaga ng bridging na yan. Pero kaya lang, kailangan ng malaking budget. No? Malaking budget ang kailangan para mag-bridge ng ilog. Sana naman matulungan kami ng national government para we can do this project in order to save our municipality from further disasters. Para sa Frontline Balita, ito si Jong Kadyon, nag-uulang. Ito na nga po, kapalaban na,